Magandang araw sa atin lahat mga boxing fans. Dito na naman tayo sa another episode ng Bad Rattles Boxing Channel. Pag-uusapan natin ngayon ito pong mga lahat po ng mga balita tungkol po dito sa magaganap na labanan sa pagitan ni Senator Manny Pacquiao ang ating pambansang kamao laban dito kay uh, Errol "The Truth" Spence, no? Ito po ay magaganap ngayong August 21, 2021, isang linggo pagkatapos ng laban sa Las Vegas din nito ng ating uh, uh, three time division three division world champion Janrel Angas ng Pinas Quadro Alas Casimiro. Okay. Ano po ba yung mga bali-balita rito? Uh, ililinaw lang po natin lahat. No? Yung mga hindi pa siyadong malinaw, eh hayaan po muna natin na manatili po na kaguluhan muna sa atin. Pag-usapan po natin muna yung mga makatotohanan. Ito po yung betting ads. Totoo po ba na lamang sa betting ads, liyamadong liyamado po si uh, Errol Spence? Totoo po yan. Napakalaki po. No? Si Errol Spence po ay uh, plus uh, negative 450. No? Uh, si Manny Pacquiao naman po ay plus 350. Ang ibig sabihin po niyan, pag ikaw po ay tumaya kay Manny Pacquiao ngayon na, pag ikaw ay tumaya kay Manny Pacquiao ng $100 ngayon, ikaw ay tatama ng 350 pag siya ay nanalo. Okay. Pag tumaya ka naman ng 450 kay Errol Spence, mananalo ka ng 100 dollars kung mananalo si Errol Spence. Ganyan po kalaki yung betting ads sa pagitan ni Errol Spence at saka nito ni Manny Pacquiao. Talagang uh, lahat halos ay nagsabi, mga Pilipino na lang po yata ang naniniwala. Okay, pero ganyan din po nagsimula yung uh, kay Turman versus Manny Pacquiao, no? Papalapit ng papalapit po yung laban, kahit po liyamadong liyamado si kay Turman nung simula, eh, napantayan at naungusa na po, naging liyamado na si Manny Pacquiao. Ang tanong po dyan, ganito, no, mga kapatid, pagkaganyan po ba na uh, dating uh, dihado ka, tapos naging liyamado, Ibig ba sabihin, kunwari ngayon, tumaya ako ng $100 kay Manny Pacquiao. Dapat ngayon, dahil ngayon ako tumaya, three, tamang $350 ka, di ba? Eh, pag, pag dumating yung malapit na yung laban, naging pantay na. $100 mo, tamang $100. Ano po mangyayari? Samantalang ngayon ako tumaya. Ayun po yun, no? maganda pong katanungan yan. Ang sagot po dyan, kung anong araw ka tumaya, yun po yung ads doon. Okay? So, hindi po i-adjust yung ads. Nakalagay na po yun dun sa ads mo eh. Yung ads mo ngayong araw, alimbawa ngayong, uh, uh alimbawa ngayon, uh, May 26. Ngayong katumaya, yung 100 mo, tamang 350. No? Ano man mangyari dyan sa mga susunod, basta ngayon araw na to, yan yung lalabas sa ticket mo. Okay. Uh, iba pa pong uh, usapin tungkol dyan. Yung una po, medyo nalito po yung mga tao. Marami po nagsabi. Teka, boss Buds, marami nagtanong sa akin eh. Marami po nagtatanong sa akin uh, messenger. Ang tanong nila, totoo ba boss buds na uh, binalik na kay Manny Pacquiao yung uh, ano, yung kanyang WBA super uh, super champion siya ng WBA. Teka muna, hindi ko masagot kasi dahil nakalagay daw sa box rec. So tinignan ko yung box rec. Oo oh, nga, no? nakita ko nga ro na uh, nakatayari ito yung uh, WBA Super Champion. Uh, tapos, ngayon, pagtingin ko na ngayon bago ko gumawa ng vlogs, wala na rin yung WBA Super Champion. No? Yung pagiging, yung pangalan, eh, ewan lang kung babalatubain ng eh, ano, no? kung babalatubain ng WBA si Yordenis Ugas, pero naibigay na ng WBA kay Ordinis ugas yung corona ni Manny Pacquiao. ah uh, sugal po nila yon, sugal po ng WBA yon, dahil sa paniniwala nila na hindi na lalaban si Manny Pacquiao ng championship. kung hindi kahit champion nila si Pacquiao, kasi at that time nung tinanggalan nila na corona si Pacquiao ang napapabalita na huling dalawang laban, alam ng WBA nang huli, huling dalawang laban na lang si Manny Pacquiao. No? At that time, ang nababalitang huling dalawang laban ni Manny Pacquiao, si Ryan Garcia at saka si Conor McGregor, na kung tutusin ay hindi po pwedeng makalaban ni Pacquiao, magiging non-title match yun. So ibig sabihin, kahit champion nila si Manny Pacquiao, kung hindi nila tinanggalan ng corona, wala rin silang, ma, hindi rin sila mababayaran ng sanction fee dahil hindi naman championship yung laban. Kaya uh, ano yun eh uh, yung between ano yun eh yung magre-retiro ba si Pacquiao na champion na kami ang kami ay dala niya bilang champion siya ng WBA or uh, pagkikitaan namin yung WBA Super Championship. So pinili ng mga mukhang perang uh, WBA yung pagkaperahan at at dahil sa ginawa nila, dahil mukha silang pera, eh yung kasabihan nating mga Tagalog, di ba? Ah paghangad ng katapat, isang salop ang ano yun? Sa paghangad ng katapat, isang salop ang nawala. Ayun po 'yun, no. Masyado silang nagahaman sa salapi. Nawalan po tuloy sila ngayon. So, ang pagtatalunan lang po dito sa laban na to, yung belt lang po ni ah uh, yung dalawang belt po na IBF at WBC belt ni Errol Spence Jr. Okay, uh, punta na po tayo sa ibang mga no. Bakit? Uh, totoo ba na kaya tinanggap ni Manny Pacquiao itong laban kay Errol Spence dahil may guaranteed na 40 million? Sa pagkakalam ko po, wala, no? <laughs> Aasa si Manny Pacquiao sa pay-per view. Okay. Eh bakit kay Crawford ang laki ng hiningi niya kay Bob Arum? Yun na nga yun eh no. yun, yun yung kung na, uh, nakahalata sana si Bob Arum, ang parang sinasabi ni Manny Pacquiao matapos ang lahat no. Yung ginawa niyo sa akin ni Terence Crawford. Alam naman natin ang ginawa ni Bob Arum kay ano eh, kay Manny Pacquiao at uh, Uh, kasama si Terence Crawford, 'di ba? Alam naman natin 'yan lahat na uh, ga, gustong gawing stepping stone ni Bob Arum si Manny Pacquiao para sa kasi ka para, para pasikatin itong si Terence Crawford. Pero dahil nga takot din si Bob Arung na baka kung direkta na ilaban niya si Terence Crawford. Eh mapornada pa yung pagiging stepping stone ni Manny Pacquiao. Pinadaan niya pa sa Australia, no? Kay Jeff Horn. Tapos si Jeff Horn, nakala ni Bob Arum, dahil tinalo ang sikat na si Manny Pacquiao, akala niya masasalin kay Jeff Horn, inilaban si Jeff Horn kay Terence Crawford, and the rest is history. Hanggang ngayon, ah, uh, yung pinapangarap ni Bob Arum, eh, panay lugi lang ang inaabot niya kay Terence Crawford. Hanggang ngayon, hindi na po, naging uh, pay-per-view star itong si Terence Crawford. Anyway, alam ni Manny Pacquiao, 'yan matalino po 'yan, no? Uh, naging senador po ba magiging senador ba 'yan uh, kung di matalino? Magiging future vice president ba 'yan kung hindi 'yan matalino? Ibig sabihin, uh, o baka maging presidente pa 'yan. Hindi natin alam. Wala makakapagsabi, pero yung yung talino ni Pacquiao hindi yung talino by the book no talino na yung street smart ika nga. okay so sa madaling salita hindi hindi niya bibigay bibigyan ng pagkakataon itong si Terence Crawford na maging stepping stone siya dahil yun na nga yung gusto ni <laughs> yun na nga yung gusto ni Bob Arum eh. at saka ni Terence Crawford eh. tapos ibibigay niya pero kaya nga 40 million yung hiningi niya. No? Bakit hindi niya hiningi ito kay Errol Spence? Eh, baka kasi mas malaki pa kitaan niya kaysa 40 million. bakit mas malaki kikitain? Eh, tsak po maraming manunood eh. Kung 40 million lang, madali lang pong kitain yan. Kung 60-40 po ang hatian, palagay na nating 80. ba diba? 80 million. At uh, usong-uso na po ngayon sa pay-per-view ng boxing, yung makaisang milyon. Maning-mani na po yan, no? Yung laban po ni Tyson, 1.6 million pay-per-view. Yung laban nito ni, ano, ni YouTuber, si Logan po, hindi, hindi Logan Paul, yung kapatid niya, si Jake Paul, 1.3 million. Talagang Manny Pacquiao versus Errol Spence, eh ang tantya ko yan. Pinakamaliit nakikitain niya ni eh. pinakamaliit na benta niyan siguro 900 to 1 million pay-per-views. No, times 80 mo, 80 million times, 'no, oh, di ba? Kayo na magkwenta. Mababawi niya yung 40 million. Kasi kay Terence Crawford, alam ni Manny Pacquiao na hindi pay-per-view. Alam ni Manny Pacquiao na parang siya lang maghatak, 'no? Hata kasi ni Errol Spence lahat ng mga Wakanda boys. Kaya merong paghugutan ng pay-per-view. At ngayon pa lang nakikita na natin na talagang malaki yung ano, no? Malaki talaga yung pay-per-view na hatakin nito. Eh si Errol Spence lang mag-isa eh, 300 300,000 uh, pay-per-views na eh. <coughs> Excuse me po si Manny Pacquiao 500,000 500,000 ba yung huli niya na pay per view kay Turman di hamak na mas malaki itong laban na to okay. anyway, hindi man umabot ng 40 million meron na po ngayong ano eh, meron meron na po ngayong uh, audience no? Uh, iba pa po yung kikitain ni Manny Pacquiao doon sa pay-per view, iba pa 'yung kikitain niya sa audience. So kung Las Vegas 'po 'yan, mapupuno mo 'yung venue, mahal po ang bayad sa Las Vegas. Eh may share pa rin po 'yung uh, mga boxer doon katulad ni Manny Pacquiao. Kaya 'yung 40 million, mukhang kayang-kayang kitain ni Manny Pacquiao dito sa laban na 'to. At tapos, pagkatapos nito siyempre, ina-expect eh natin what's next, no? pagkatapos nitong uh, uh, Manny Pacquiao Errol Spence eh pag nanalo, pag nanalo si Manny Pacquiao dyan talagang chasing history na siya uh, pwede na niya talagang uh, hangarin no? na si Terence Crawford pero pwersa niya si Terence Crawford na mo si your Dennis Ugas para undisputed kasi kung Last last fight na ni Manny Pacquiao eh. Hindi naman na uh, hindi rin siya magiging undisputed. So para maging para magkaroon ng interest, no? Si Manny Pacquiao na labanan si Terence Crawford. Dapat for all the marbles, no? Tigdalawa silang belt. Ayun. Kaya kung sakasakali at 'yan yung huling laban ni Manny Pacquiao, Terence Crawford, wala na talaga. Ayaw na. <laughs> <laughs> meron meron ngang fighter si si Floyd Mayweather na nagsabi na dito pa lang ha pag nanalo si Pacquiao kay ano kay Errol Spence task task kamay na na uh, mas magaling na si Manny Pacquiao kaysa kay Floyd Mayweather sa greatest of all time Okay, yan lang po muna ang ating pag-usapan. Pasensya na po kayo, hindi pa po tayo nakakapag-live ngayon. Sayang sana, no? Masarap sana yung mga diskusyon natin sa itanong mo kay Aratilis. Pwede naman po kayo magtanong, no? Uh, lahat po ng mga katanungan ninyo, dyan sa comment section, sasagutin po natin yan next video. Yan lang po mga kapatid, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin pagkikita-kita. Dito pa rin sa inyong paboritong boxing tambayan. Badaratelis po. Paalam.